Ako po si Mr. Faisal Kasir. Ako ang napili ng leader ng mga kapatid natin, mga Muslim dito sa Isoma United Muslim Association, Sundri Banday Locosur. Ikukwento ko po ang kasaysayan ko sa Mindanao at dito sa Sundri Banday Locosur. So, ang una-una po ay noong 1983, ang kapatid ko si Kem pumunta dito sa Ilocosur. 5 months, 6 months, sumusulat sa Mindanao ay magandang pamumuhay niya dito sa Ilocosur. Upang dumating siya, sabi niya, sama ka sa Ilocosur dahil magandang hanap buhay doon. So, dumating kami isinama ko sa Manila. Dumating kami sa Manila, nakita ko doon yung mga pinsan ko. Sabi ko, dito na lang ako. Dahil mas maganda yata dito. Binigyan ako ng 300 pesos, ipinamili ko sa Quiapo, mga lipstick, mga pampabeauty ng babae, tapos tinitinda ko sa Blumentritt, Manila. So ang nangyari na yun, nakakabinta ko ng araw-araw, sobra 200, sobra 300. Noon bumibinta ko talaga, medyo nawalang kaba ko sa pagpunta ko sa Manila ng kabago-bago kong dumating doon. Unti-unti nagla-life din. So, ang binata ay binata. Nagbibisyo kami ng bisyo ng binata. Pero yung hindi naman mga sobra-sobrang bisyo. Isinama ko ng kapatid ko dito sa Ilocosur. Sabi niya, dito ka na lang magtinda. So, ganun din, binigyan din ako ng kapital. Makatubo ko ng mga 200, 300. Hanggang sa pinamanikan ako ng tatay ko sa Mindanao. Sabi niya, magpakabait ka dahil ngayon mag-asawa ka na. Noon dumating yung usapan na ikakasal na ako, sumulat sila sa akin na uwi ka sa Mindanao dahil ikakasal ka. Problema, wala akong naipon eh. So ganoon na lang, umuwi na lang ako na walang pera. Nakapag-asawa na ako. Pagkatapos kong mag-asawa, nagkita kami ng kaibigan ko. Nagsimba ko dun sa simbahan namin sa Marawi City. Si Malik, nag-blues yun siya na kasi oras ng pagsimba ng Friday. Sabi ko, bakit nandito ka? Sabi niya, nandito ako dahil matagal ako dito. Sabi ko, kailan ka uwi sa Manila? Sabi niya, bukas. Kako, kung sana nasingil na ko na ipong yung mga pira ko, sasamasan ako sa'yo. So kinabukasan, wala kaming pira. Wala kaming pirang mag-asawa. So, ang pira ko lang, 10 piso. So, ang nangyari, sabi ko sa asawa ko, pupunta ko sa Manila kasi nag-usap kami kay Mr. Malik Dimakuta na magkikita kami sa Iligan City sa barko, Pantalan. Umiyak siya dahil wala akong pira. 10 lang ang pira ko. So, ang pamasahe sa Marawi Iligan, 10 piso. So, sabi ko, punta na ako. Tapos, sumakay ako sa bayo ko ng tricycle, bayo ko pure. Dahil naman mahihayin ako, namasaya ako 2 piso. Pagdating namin sa Bangulo, yung terminal, sabi ko, Bayaw, Balue. Ang sinabi kong Balue, pagitan ng Marawi at Iligan City. Ibig sabihin, 5 piso lang ang pamasahe doon. Sumakay na ako, namasaya ako ng 5 piso. Bali, 3 piso lang ang natira sa akin. Ang inisip ko, kung wala si Malik sa Pantalan, anong gagawin ko? Sabi ko yung mga dikarga na uwi sa Balabagan, Malabang, na nagkarga ng kupras ng niyog, sasakay ako doon. Ganun ang inisip ko kung sakali pumaltos yun. So, sawa ng Diyos, pagdating ko sa Pantalan, tumatawag sa akin yung kaibigan ko si Malik. Liga, pipingang pala ako ng oras na yon. Liga, ay masaya na ako. Pang nakakita ko, nakita ko doon yung pamangkin ko na pulis. Sabi ko, hindi pala ako mamatay. Mabubuhay ako. Pumunta kami dito. 20 days lang ako dito sa Banday Locosur. Nakatubo ko ng sobra 3,000. Dahil naman bagong kasal tayo, sabi ko, uwi na ako. Hindi ko na kaya na to. Hindi ko na kaya. Umuwi na ako. So, umuwi ako sa Mindanao. Nairating ko na ang
dumating doon ng pira ko, 3,000. So, ang nangyari sa 3,000, naubos na rin dahil walang trabaho. Kaintulog lang doon. So, ang nangyari na naman, pumasyal ako sa mga magulang ko. Nakita ko yung radyo na pinupunasan yung pinsan ko. Malaki yun. Sabi ko, insan, bakit yan? Sabi niya, pinupunasan ko kasi sira eh. Baka sakali may mahanap na pang-repair, i-repair ko. Sabi ko, yung biles ko, magaling mag-repair yan. Baka dalay mo yun sa iba, baka mag-bayad ka ng $2, $1. Kasi sa 1983 na yan, mahalaga yung pera, malaki yung 200, 100. Sabi niya, di dalay mo na lang. Kung dalay mo sa biles ko, baka libre pa yan kasi biles ko yun eh. Binigay niya sa akin. I-repair ng biles ko. Nang ma-repair ng bilas ko, okay na. Tapos pumasyal ako sa palengke, nandun pala yung auntie ko, asawa ng uncle ko. Sabi ko, auntie, may tinda nga pala dito. Sabi niya, oo. Sabi ko, auntie, may kulang dito sa tindahan mo. Ang kulang dito sa tindahan mo, radyo. Kung makaroon ka ng radyo na nagmi-music dito, mapupuno ka ng binata at mga dalaga dito.